bagi tagita ket pinaswati ako tapnon usalan tayong tao kabayatan nga bibiyag tayo nagirabaw iti daga. So sabay nga maswab karang kayo nakapit pamati itayo kayo muna yung JGC na ito naman pastiswab saka ito nagpastis saka ito nagpaparikista. So namayat nga sabay nga maswabtis kayo ano maantay din kararap yung muna sa JGC tayo. No, ako lang pala ang tipamati, tingaralan. Kaya hanggang nagsorti. Ayan. Nagagasto yan, ako lang pala tipamati, yung oran pinawasan na maswapis kayo. Makaitin kayo. Yung amang problema. Hindi problema hindi pa naka-quarantine kayo, 14 days. Yung una kita kakay. Ang problema dito pa ng rigor. Yan ure ang biota ure no dati primas mo no daratan no ang no among isito dan pakati kunbaksen ada ang dari kabar nang lang para so mo ti ang mo ano lang sa suat sa lagi sa kanto no mo ure na ano daw mamali tayo nga niya akong Diyos ada iti pinaswan na kanon usapan tayo trabaho iti daga kaya'y kunadan nga amo niya akong Diyos nga kasapulang timangan isang amo nga kakaralagon asos tayo na niya akong Diyos naimbag ka tayo so kung itila ito yung algaw ada tayo okay nalalaw tayo kay mamatano timulo na kilino ni Jai. So nagpile namin ni Bisya so saan tayo na makapan ni Jai i-reglaminto na duwa kandidato ti may isang ministro so kunang ti presidensya na okay so antay na napan i-isaw ti ako dila ito yung aldaw so yan ay pasatay iti Roma Kapitulo 11 chapter 11 verse 29 hanggang iti 32. O ano lang iti napasaran tayo nakalabas na ECQ medyo masardinas ang taon ako dito sa nangulol sa kapo iti nagdinay master tayo niya yung hinaran naman tayo patanong niya ako hindi anak ni Barkison anak no 117 so 17 kaya mga indikado okay naibag ko na iti ako pala tayo anong mutin na ito hindi mabatanong ito yan kada ni Martin ni Alex ako kahit naimbag ka tayo baka kung makudagan na ang festival hanggang nga mo dahito hindi ko na ni ang Diyos na gagawat tayo kasaan ko mga marami iti karamot na nadya iay na panangala kada iti Kristyana wano iti Kristyana iti rabaw iti daga kumay kumang nabilog niyo amin iti pamati iti panagsirbi ni Apo Diyos. Nanti pagandala na ito ano 21 Ganito ng mga Sunday so di panangarami kayo di Pastors Man pero napaspunutin iwanay din nga Domingo. Kahit dadato amin, itulong di Apo.
29, kastoy ti sa ti Apo. Kasaan ang pagbabawyang ti Diyos, dayti sa sabot, kan panangawis na. Apo, ti mangdimisyon, iti sa tunggal sa para tayo. Nagaralag tayo. Nalangitan nga Diyos, dila ito yung daw, yaman kami wapo, iti saom manen, wapo nga hingkamulgan, tawag ti Diyos, iti pakaawat mo kada kami, then panangpulot mo, panganayon kalipon mo, kapastaman kada ito magtingan. Si kada tumulong, isang tunggal man sa kada kami, iti wapo, mapabilog, iti isang tunggal man sa kada kami, kabayatan, iti panagdayong tinda, tila ito nga hanggang. Dahil ito nga ron, iti kumit-kutin dawatin ni, kami kabutin Kristo, manapong dawatin kami nga ito. Amen. So, una na iti naimbag nga damag sa bali na Patros, saan abaliwan ti Diyos ti panunod na. May pan iti pilyan na, ken bindisyonan na. So, dahito iti sa ti Apo, talo dahil talo asaan ang mabaliwan. Dahil talo asaan ang mabaliwan. Iti Matthew chapter 25 verse 37, puna ti Diyos. Ti sumbatyo, wen. Saan? At isrot na ito'y ke bason. So, ti Apo, inkidem na, iti mapasama kada iti panawan. So, dahil ko'y apanawan, isulti mo, udi apanawan, nga yadya asidot, nga yaay ti Apo, ke saan ang malabdan, nga di nga kumain. So, itao, no, ang baliw-baliw, kung saan wan, ngang ti Diyos, isumbat na, wan, no saan. So, ti Diyos, kasma kada tayo, gaputa, muna na, parswaan tayo, ti tao, apaladawan tayo. Mamati tayo ngaron, nga dahil ito nga daw, noan niya ti kinatao tayo, lama tayo, isumot ti laman ni Apo Diyos. Wala na, parswaan tayo ti tao, apaladawan tayo. Ngaron, ti Diyos ket adda ti ulo na, adda ti tiyan na, adda magti saka na, akas para tayo. Ngam ti tao, ket awan ti ulo na, nyata, multo, infantada, sayro, sayan. Kasapulan nga ron, nga ti tao ket adda ti ulo na, ta ti ulo ket isut ti ayan ti mata, agong, niwat, lapayan, utad. So, saan nga palin, nga ti tao ket awan ti ulo na, ta haanin nga abyan. So, ni Apo Diyos, wano ti Diyos, ket talo nga persona. So, ti Ama, so ti aywabaon, tinaibaon isumat ni Apo Isus. Ket maki kadadamay, ket mangliliwa ti Espiritu Santo. So, dahito'y naroon nga persona ti Diyos, ket adda ti ulo kadakwala. So, kasama kada tayo, at ibagi tayo, ket may mesang ng aduti partina. Iti dahil ito yung daw, iti Roma chapter 9, verse 4, ken verse 5. Israelitas da, ket pinagbalin ti Diyos, ida nga anak na. Inrangod na, ida iti biloryana, nakitulag kadakwada. Ket inted na, adda kadakwada, ipudno ang panagdaydaya. Inawad da dagiti karina, kapanunutan, o kapututan, ida dagiti amma. Ket kalaraan na,
ni Kristo. So, ni Kristo kan ti Hudyo ket may sa ti darada. So, may sa nga bagi, wano ang katabagyan. So, tinagtaudan niya Jesus ket Hudyo. So, mati Diyos ket saan anang idumduma kadapugada. Panunot na dayta nga maarami akas ijay pagayatan na. Datayo ket saan tayo nga kapututan ni Jacob. At ikapututan ni Jacob, isuda dariti Hudyo. Nupay, ijay ama ni apo ni Jacob nga ni Abraham, isuti ama ti pamati nga nakaramanan tayo tatang nga aldaw. Nga namati tayo gapu ken ni Abraham, ket makipagtawid tayo ijay inkariti Diyos nga taypuan tayo nga daga nga naikari. So, ito yung nga panito, umuna nga hangag balbahil nga mabaliwan isuti panunod ti Diyos. Panunod ti Diyos, laton ti Diyos, nga di asawam, isuti may parbang nga asawam. Talay tati, kapanunutan ti Diyos. Kaya anak mo, kahit saan mo ang mabaliwan, saan mo nga makunang saan nga anak, ta isuday tati kapanunutan ti Diyos. Ado dagiti kapanunutan tayo mga tao, nga saan nga may pag-isuon, saan nga maaramin, gaputa, saan nga isuday jay, iti kapanunutan ti Diyos. Gaputa ti kapanunutan ti Diyos, inted na tayo mga tao, nga inaimbag ket isuday jay, iti may parbon mo may pag-iso nga aramiden tayo. So nga dagiti panpanunutan tayo, nga tao nga aramiden, ngayon adati panagpatenggana, gaputa isuday ta, tinitid ti Diyos. Mamati yan. Ay tiday tuloy nga daw, kahit kapanunutan ti Diyos, na umay tayo amin, tapnon, agay-dayaw tayo, ket Juana. Roma, chapter 11, verse 26. Kalpasan na, may sarakan to, ti amin na Israel. Kas una, tinasantuan na surat. Agapunto, ti may sarakan, idesyon, son ni Apisus. Pakawalan lang to, ti amin Arnedakis, ti kapututan ni Jacob. Dahil ti Hudyo, ken palalo na, ken ni Apisus. Tunay tati, no tatak ko mga kanawan, nakaraw ti panakaibabain ko man ni Apisus. No makita tayo, nga siyasangong kuma dahil ti Hudyo kanya Apisus. So nakaraw ti linakam na. Yan no pa'y kasta, naikarin yan muna nga paralangit na. Iso nga, dahil ito'y nakapututan ni Jacob ng Hudyo. Kaya sigurado nga makapanda, hindi pagarian niya ang Diyos. Kaya nairaman tayo may gaputa, inawat tayo may ni Apo Isus, aman ko, kaya manisalakan tayo. Dahil ta, tinaimbag, ang kapununutan ni Diyos, nga dito pulos, nga agbalbali. May kadua, iso tayo ito'y pinili na. No pinili ti Diyos, saanin nga mapukaw. Yan na tayo mga tao, ipilyan tayo nung minsan, kapag tao tayo, mapukaw. No walo ti Bado, magsampet na relief. No barbaro nga rumwan, kaligat ti agpili, no walo ti agpilyan. Nung minsan, gabuti ka pipili, nakapili mo lang ti saan na saya at iti panaka-dahit na. Yan di ako Diyos. Pinilida ka, kasigurado nga sika, kaya kunana, naimbag ka, matao nga anak, kaya makipagtawid ka, iti pagariya, na insagana ni ako, Hesus Kristo. Iti dahil tuloy nga kalito, ipinili ti Diyos, kaya saan
na masukatan. So, mamati ang launay, na di Diyos, inkarin natin ka. Inkarin na ka tayo, na di na kayo baybayan. Uray at tunteng kay ano nga panubok, idiyag, gapot ti panangpili natin ka, saan nang bawi day ka, dati apo, saan nga mas tao, nagbaliw, baliw. Maikatlo, kaya isuti pamindisyon. Ti pamindisyon ti Diyos kaya saan nga agbalbali. Kunanti, may sana lakay. Lakay ako, dapat nakakita ti milagro. Kaya kunakmet, para kamot nga katalon. Nagmula ka ti barato nga eh. Natuwa, para sa muti lang. Mula ti barato nga. Idi, nagmula ka ti barato, sa makamot ti mulang, then idi apitag, sa makamot-mutlaan, umakit saan. Sa hanggang tilya ngayon mulang, nakaapit at tini masalok na hangar ng milagurita. Diyan. Ay una yan. Una na. So, kaya nasawan, praktikal nga milagro, ngayon ramid ni ang Diyos. Saan nga mati, iti milagro, iti panakahagas. Saan tula ka mamati, intong makita na intong may kapararang kitao, biglaan nga may pagan. Kaya nangalakay, ulit tayo na iti ministro. Ngayon, patsyent na maunay, na niya ako Diyos, kaya nung nagaramit iti, una na aldaw ti milagro, ulit pa talaga ito ng aldaw, agaramit pa ay maraydaw ti Apo. Timindisyon, ngayon ti Diyos, kagayo, tayo ka sa unat mo, tayo ka sa kabigyan mo, anda tayo masibyan, hindi tayo tinaldaw, so anda tayo, namang dayaw, itinapader, nanagan, ni Apo tayo nga Iso Kristo. Isao ti Diyos, dito pulos, nga lumbes, dito nagbalbali, aging gana, na itin na, tigunguna, ken alunga kuruna, itisad kung may sa kalatayo. Ragsakan tayo, ti agserbi, upay at tamanin nga panawan, alumanin na rin sa amin ng mga kawakan. Kapararag tayo, sa kaila kuma, ang mga mararamid, hindi mararamid, di sa baling nga lugar, ang kakabalay, at kakabsat, ang kakabagyan, ang sisinada, ang igindoro na, kapulaan mo na iti politika. Pagtrinidin tayo, iti kinahing kinaimbag tayo, ito nga iglesia. At sabay kumaka, ti Apo, ti tumulong, kaya tayo lupay at ti kasama nyo para sa ngunyan yan, na nagpilak na tayo, nagpilak yung muna, yung magbagang yung muna, nagpilak ng tinan, nagpilak na yung bagan. Okay? So, amo tayo amin, may parbol. Nakmanan, pinili ti Diyos, saan na mabaliwan. Matiyak, nati Apo, pagarami, kaya tayo. Kaya anong tumanin, nagiti sa ulitan na pampamarang na tao na kung multi-picture na, hindi nalugi manan. Nalugi ka niya manan. So, naglagitan kayo, ti kararag, tignalintan, dinggan ni Apo Diyos. Una niya Apo Diyos, nilang ilulag. Di kasagidan, itinulutan ni Diyos. Kadilapit ang mga umuro, namatay ka. So, delikado. So, lagaypan tayo, paramilin tayo, tinaimbag, kabayatan, ikipanagyan tayo, itirabaho, itidaga, kahit ni Apo Diyos, salap ni Mantay, na tayo, itinagdaw, aldaw. Apo Diyos, kaya ito'y naaldaw at yaman kami, itisaong manin, na naipalagip kalaban, isaong pagnuda, kahit saan naman palbali, ipanunutan, ipinilim, tinimin pamindisyon mo, yung tupulos ng palbali. So, ito'y nakalito,
Kararap ko, kaya kanayon, akan ang haywan, kaya panagtrabay mo, kaya kami, tapos maraming akas itisaon. Wapo, repay mo taliti, kabalay ni, haywanan, katrabay nida, salak ni bang nida. Wapo yung domingo, ada kaming tuloy na masibya, kinasarunat, na mga idayaw, kapatay ko natin. Dahil yung aron, iti kumitbigin, dawatin ni, ang may kapagin Kristo, na dawatin kami na ito. Amen. Dawatin, ang tapit tayo amin. Ang tapit ki Ama, Ti Ama, ken anak kuma, ken Espiritu liliwa, dayawan na ipangruna, ti langit ken idaga. Amen. Diyos, talwa persona, isang Ama, Anak, dan Espiritu Santo. Ito'y may mga sa Diyos, isang Ama, Anak, dan Espiritu Santo, ang kanayon kuma, makikadakal kayo, manipulita, kinikananayon, kawatindan na. Amen. Ayun ba? Nagdaw tayo, Amen.